Dungan tagani. Dungan tagani. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! Ayan, online ni Fabiona and I'm Romar. my boyfriend. Ayan guys. So for today's video ay may gusto lang po kami i-share dahil itong partner ko is sobrang excited. Dahil kanina po ay umalis kami ng maaga. Ayan. So may gusto lang po kami i-share na mag-unboxing po tayo. Ayan. Bubuksan po natin yung isang package na pinadala sa aming charot. Ayan. So anyway guys, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to Like share and subscribe. Huwag kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa aming mga videos. Ayan. So, mag-unbox na tayo. Samahan nyo kami. So, ayan na nga guys. Gusto lang namin i-share itong masasabi namin isang blessing ni God sa amin dahil ito po ay kumbaga masasabi namin na blessing ito ng Panginoon dahil isa po itong paraan na at malaking tulong po ito sa amin lalong-lalo na sa aming mga family, sa aming pang-araw-araw. Ayan. So, gusto namin ipakita sa inyo yung gear na gagamitin niya sa pag-grab. Kasi po nag-grab food po siya. Okay? So, kahapon po, tinext po siya ng Grab na available na daw po yung kanyang gear. So, bali 1 year ka din, Beno? Oo, nag-start ako ng July. Mag-iisang taon sana itong July rin. Kaya, nagpapasalamat din ako dahil nabigyan din ako ng gear best. Dahil malaking tulong talaga ito sa amin. Ayan. So, ngayon guys, bubuksan natin ito. Ito yung rason kung bakit maaga kami kanina umalis. Dahil kinuha ko namin ito sa may Quirino Hub. Ayan, sa Quirino Hub. Kung saan, Sa Quirino Hub. sa Quirino Hub. Sa Sorry. Quirino. Kung saan, doon yun pinapapunta yung lahat ng mga riders. Sa hub ng delivery. Hub ng Grab. Oo. Kung saan doon pinapapunta para i-pick up itong kanilang gear. So, sobrang init kanina pero okay lang at least nakagawa na natin. So, ngayon guys, bubuksan natin at siya mismo magpapakita sa inyo isa-isa kung ano yung laman o yung mga gear na kasama dito sa binigay sa kanila. Okay? So, ito siya guys. Malaki siya at mabigat. Kasi nga po, titingnan natin mamaya kung ano ito. Alam ko naman, alam nyo na yan. Familiar na yung iba dito. So, ngayon, gagamit tayo ng gunting. Ikaw na, magpakita Excited kasi siya at tuwang-tuwa siya dahil nabigyan na siya ng gear. Ito muna unahin natin guys, yung yung long sleeve na jacket. Ayan, may long sleeve na damit. Dalawang piraso to Jacket guys. siya. Ayan. Dalawa. Ito po yung isa. Ito yung kinuha May ko. kasama siyang parang, ano ba to? Brochure. 2X para medyo kakasya sa Okay, akin. ayan mo. Ayan. So, may pangalan siya sa front. May pangalan siya sa front. At
At may pangalan din siya dito sa sleeve. Ayan, likod mo sa na. baliktad. Sa likod, meron din ba? Wala. Meron. Meron. So, may pangalan din siya sa likod. So, kulay green kasi nga, grab. So, ito din yung isa. Bali, yung binigay sa kanila is dalawang long Dalawang sleeve. ganito. Sa isang bag. So, ganito din po yung isa. So, anong size yan, be? Double XL. Ito. Ayan. May tanong ako sa'yo. Happy ka ba? Siyempre, happy-happy ako. Bakit happy ka? Dahil ito na yung susi sa aking pagbabiyahe. Yung grab. Yung may gear na ba? Kasi malaking tulong talaga pag may gear ka na kasi nakakarami ka ng biyahe. Maganda yung, hindi naman sa, Mas mas maganda rin yung biyahe. explain lang po namin kasi guys pag may gear ka, 'di ba, mas maganda yung biyahe, mas maraming booking. Mas marami kang booking. Opo, kasi pag may gear ka kasi napapasukan ka ng mga Mga merchants, fast food. mga fast food tulad ng Jollibee, Jollibee, McDo, McDo, lahat, lahat yun, mga inasal, gano'n, 'di ba? Pizza Hut. Jogging. ganun. Tapos kasi pag wala kang gear, hanggang sa mga store lang, 'di ba? Be? Parang pili lang yung merchant na papasok sa'yo na booking. Yun po. Kaya mas may advantage pag may gear ka. Tsaka pag may ganito ka na, siguro maka 20 Ano yung rides ka, ganun. Tapos ano yung feeling kapag siyempre may gear ka na, suot mong uniform? Parang nakakatuwa dahil talagang masasabi mong member ka na talaga. Oh, member ka ni Grab kasi may ano ka na, may gear. Di ba? O, ganyan. So, ayan po, meron dalawang long sleeve, yung jacket. Green na green, di ba? And the other one, the big one. Ito yung Ito yung bag. May kasama siyang pizza bag. meron. Ito sa taas. Oh, okay. So, bali dalawang bag. Itong isa, para sa malaking pizza to. Okay guys. Okay, papakita ko namin. Yan, nakadikit po siya. Yan. Yan. Itong malapad guys, ito. Malapad kasi ito eh. Wait lang. Ito, pag ang malapad na to, para po ito sa pizza. Dito po. Kasi di ba square na malapad Dito siya. yung pizza. Ayan. So, ganyan po yung loob. Ito yung loob, parang may plastic. Kasi para pag umulan, hindi siya mababasa. So, safe na safe kapag nag-deliver. Ayan. Ano ba ito? Puputulin? Inihiwalay? Ito yung pinakataas niya. And then guys, ito yung bag. Ayan. So, ganyan po siya. Mahirap, ang bigat niya. Promise. I-install muna natin. May ano sa. Wait lang. Oh, ganyan siya guys. May pangalan. Tapos may plastic dito sa harap. Then, ito po yung sa loob. Ayan. May plastic din siya. May plastic din siya guys para hindi siya mabasa. Ito po, para sa mga drinks na ano, para hindi matatapon. Ayan. Diyan mo ipapasok yung Papasok. drinks. Para safe talaga. Kasi pag may order, may yung ibang nag-order. Yan. Bali pag may 6 ka na drinks, katulad may milk tea, hindi mo nalagay. Ganun siya. Yan lang. Kasi sample, talagang bibigyan ng sample. O, Pero ayan. dito guys, milk tea, ganun lang. Oh, yan. Diba? Kasi hindi siya para hindi siya gagalaw-galaw at hindi siya matapon. Kaya may ganito siya. Ganda. So ngayon guys, ipapakita ko namin sa inyo. I-install niya po para tumayo ito ng maayos. Ito, may ano siya. Anong tawag niyan, be? Parang ano, parang Stand, parang ganun. Parang stand, pakita mo. Yan. Para tayong-tayo yung bag. Yan, ganyan po siya. Para tatayo yung bag.
Ayan guys, binuo muna namin ito, pinorma namin. Kasi ito yung ilalagay sa loob, no? Ayan, ipapakita ko namin kung paano siya ilagay. Para tayong tayo po ang box. Papasok lang siya dito. Ayan. Parang square na square. Yan. Ang init. Ah, ganyan yan. Ah. So, ayan guys. Diyos ko, pinagpawisan kami. Ang hirap niyang dito ipasok para mag-fit talaga siya. Pero ayan guys, ayan, nagawa natin. Ayan, tayo na square na siya, yung bag. Ayan. So, ito siya guys, sa loob. Aray. Ayan, ito yun siya, yung kinabit para square na square talaga siya. Ayan. Yung bag. Oo, ito yung naging poster niya. Ayan, yung foundation niya. Ayan. So, ganito siya pag sinara. So, ganyan. Yung pizza dito sa taas. Safe siya kasi hindi naman siya mababasa. Nabi na. Ayan. Tapos ito. Ganyan. Sa gilid. So, ganyan siya guys. Yung magiging itsura niya. Ayan guys. So, hanggang dito na lang. So, this is the glove gear. So, may gear na siya. Happy na siya. Ayan. Ang bigat na sobra. So, okay na? Okay na. So, malaking tulong po talaga ito sa atin, sa amin. So, sana i-bless it ng Lord. Lalo na sa kanyang work. And every day, thank you Lord, no? Thank you Lord. Thank you. Ito talaga. Dahil dumating na to sa buhay ko. Excited talaga siya. Mahal mo ata ito kaysa sa akin eh. Ayan. So, ayan guys. So, that's all for today. Thank you so much. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. More. Thank you for the support, everyone. Mega love shout out to my MGR family and Team Banana. Okay, thank you guys sa support. God bless everyone. Sabi mo. Ano sabi mo? Wala na, pagod na eh, mainit eh. Sige na po. Bye-bye guys, everyone. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.